akong parents since birth na og ipagunit na ko og bola, so basketball gud ang like first choice ko na sports. Then sa father side ko na basketball gud among sports kay player man sad akong papa sa una. Ang inspiration kay ang akong family first kay sila nag-support nako since birth and sila nag-care nako, so sila akong inspiration sa akong basketball career. Favorite strategy nako play together and just forget your personal ego. Ang player na kadlukan si Escalona sa UV kay kibaw mi nga dugay na kay siya sa Cesafi, then kamawag siya mo doa, then respect ko kay Escalona kay kibaw ko nga maayog siya mo doa. Pag student athlete life kay you need to balance your academics and sports, so lisod yun kay if kapoy na ka sa practice sometimes dili nakakatuon kay dili na nimo feel kay kapoy na kayo ka ganahan na ka matug, so mo na ang student athlete life. First, I'm so happy na taas ko kay usara sa tao ang mataas, then I stay humble and friendship ko sa mga players like sa uban na team, then if duwa good ko, if gawas scored wala na ko ti light na intention para sa nila, then simple lang. Please support us, the Magis Eagles basketball. We will give our best in every game.